paglalaki ng mga balaktot. Ay, papaakyat. Di sila, di so gisegnet he brutal. Ama de berge do. Schöne Aussicht. Ay, katingnan niyo po. Ganda-ganda. Ay, bundok lang sila, wala lang dagat. Mga lake po. Pero meron din tayo sa Pilipinas. May dagat naman tayo. Ang layo pa naglalakarin. Bababa po kami. Sige po, pahinga muna ang mangyan.